Ano ba dapat bibilin mo para sa braces? Wax. Tsaka, Yung lip balm na matagal sa bibig. what's in there? Wax. It is actually 5:36 and papunta kami ni Jessa. We're going somewhere, malalaman nyo mamaya. Masisiya siya or masasaktan siya, depende sa kanya. But look at this. Itong specific video na to, this specific video, malapit na siyang mag 1,000 views. So, good job. Matagal ka pa? Maliligo pa ako eh. Good boy. Bye. Pantayin mo tong bahay ah. Bye. So ayun nga, napapunta na kami ni Jessa sa aming patutunguhan. Punta kaming dentist. Orthodontics. Orthodontics pala. Magkaiba yon, yung dentist at orthodontics magkaiba. Yung orthodontics, mas mahal doon. Di naman. Hindi ba? So yung nakita nyo pala kaninang clip, yung banggaan, or isa lang yung nakita ko eh, may firefighter, may ambulance, may police. Mukhang wala namang nasaktan. Tsaka mukhang yung driver kinakausap ng police eh. Di ko alam kung nakainom. Pero mukhang papasok sa office, so buti na lang walang nasaktan, no? Walang namang masamang nangyari. 10 seconds, 7, 6. Iba na ako ni Jessa. Speaking of may masamang nangyari, kwento ko muna sa inyo yung munti ka na akong mawala sa mundong ibabaw. Nandito ako sa Australia. So, wala akong sinisisi. It's my own responsibility. But I think maging lesson sana doon sa mga nanonood kung nangyari sa akin. Alam mo ba yan? Alam ni Jessa, sinabi ko sa kanya. Pero di ko alam kung alam ng nanay ko at tatay ko. So, Nakumakita. yari ako. So, 2012 yon. Kararating ko lang dito sa Australia, November ako dumating dito. That happened December. So, if you're in an IT, alam nyo na lalo na pag nasa project kayo, every December, sa mga third weekend hanggang second weekend ng January is project shutdown. So, nag-decide kami nung isang kong colleague na lalaki na pumunta sa Moreton Island para mag-swimming and mag-enjoy kung ano man yung mga lugar doon. Kasi sobrang bored na 2 weeks walang trabaho and then kailangan naming pasiyahin yung sarili namin. So, nag-book kami ng tour sa Moreton Bay and doon niya muntik na po tayong mawala. 10 a.m. yan, di ba? Pwede bang 5 years to pay yung kapagawa mo? Hindi. Ano? One-time payment only. Iyari bulsa. Patay pambayad. You YouTubers, huh? He's the YouTuber He's the namin. YouTuber. Ano, tinanong mo ba kung pwedeng 5 years to pay? Hindi, one-time payment lang daw. So, Magbebenta pa tayo ng kidney? hindi, kidney mo yun. Kidney pa. At tinanong pa kung magkano. Hindi na. Ha? May Hindi pambayad ka naman. na. Ako na. Ano? Ganyan ang presyo?
Tapos na si Jessa magpa-brace. Kain muna kami. Harap kayo makakainan. Jessa na lang tayo. Tingnan niya. Right na. Nice. Mayaman. Yun, no? Ramen. Lebron. Ayun, no? Tapos na kumain, no? Papunta na kami sa Bupa. Actually nga pala, yung braces ni Jessa, 2,000 doon, sagot ng health insurance. So punta kami sa Bupa ngayon para i-reimburse yung 1,000 ba this year muna, tapos another 1,000 next year. So yun nga, pumunta kami sa Morton Island ng umaga. Sumakay kami ng ferry doon, papunta. About 1 hour from Brisbane Port. And then pagdating namin doon, ang ganda nung lugar. Siyempre, iba, white sand, may beach, tas may shipwreck. Eh, bilang 27 years old ako, 2012, alam niyo na ngayon yung edad ko. So, kumain muna kami, nag-basketball, tapos nag-sand surf. So, yung sand surf is akit ka dun sa tuktok ng sand. Tapos magsasurf ka pababa, so 5 to 10 minutes na akyat pataas. Tapos mga 30 seconds lang yung pababa. So about 1 hour kami doon. So naubos yung energy namin. Lalo na pala doon sa basketball kasi nakalaban namin is dalawang Amerikano. Of course, papatalo ba tayo mga Pinoy, di ba? Nanalo kami, di ba? Eh 6-footer din yung kasama ko. At atas ako 6'1". So medyo match. So, nanalo naman kami. Ang next naman na activity is yung snorkeling. Kwento ko pagdating sa bahay. Teka lang. Yan naman tayo eh. 7 seconds na lang. Wait! Uminit na naman, no? Umaraw na naman. Buhay sa Australia. You recognize that simbahan. So every Thursday ng morning hanggang tanghali may market dito malapit sa bahay. Dumaan pala muna kami ng supermarket kasi masakit na raw yung kay Jessa, yung braces niya. So bibili kami ng ice creams. Busin na naman ni Hana yan. Kaya itago mo. Saan ako naman tatago dyan? Tago mo sa... Bakit ako naman tatago to? Sa cabinet, din na tunaw. Oo nga, no? Talino mo talaga. Yes, bahay na kami. So yun nga, so nasa snorkeling na tayo. So before mag-snorkeling, syempre may mga safety reminders. Tinanong kami kung okay lang daw kaming lumangoy o marunong kami lumangoy. Syempre marunong naman akong lumangoy kahit papano. Yari ako. Tapos yung kasama ko rin, Pinoy nga pala yung kasama ko. Yung kasama ko rin, marunong din siya lumangoy. Pero ang di namin alam is iba pala talaga pag lumalangoy ka sa dagat. Yari ako. Hey papi! Ayun. And then, tinanong kami habang nag-briefing yung buong grupo, group orientation. Yun yung word, group orientation. Tinanong kami, sinong gusto nung best nga, di ba, para lumutang ka sa snorkeling. Kasi maganda yung lugar eh. Doon ka sa shipwreck mismo mag-snorkel o mag-snorkeling. Tapos, nakapansin namin, wala naman tumaas ng kamay. Kasi karamihan yung mga bata, mga 12 years old, 10 years old. Ang hindi namin alam, kaya ako, is dito sa Australia, start pa lang ng primary school nila, tinuturuan na sila mag-swimming. Not unlike dyan sa atin. Diba sa atin, nasa mga private school lang yung swimming. Eh ako, primary school ko is public. Yun nga. So, hindi din kami kumuha kasi kala namin, naman tayo lumangoy eh. So, okay lang. So, last, akong tumalon doon sa boat. Nung nandun na kami sa may shipwreck. So,
swimming. After siguro mga 1 minute or 2 minutes, medyo hiningal na ako. Medyo maalon din kasi eh. So, ang sabi ko sa sarili ko, parang hindi ko na kaya. Babalik na ako sa boat. Pagtingin ko sa boat, yari ako, is malayo na. So, parang sabi ko, patay, paano to? Nangangalay na yung legs ko. Parang sabi ko, parang hindi ko na kaya. Tingin ko nga is, baka hindi na ako makalangoy to sa shipwreck mismo. But, buti na lang kamo is, nandoon yung guide nila. So, nasa unahan, nasa gitna, nasa likod. Dahil ako yung pinaka huling tumalon, nandun siya sa likod. So, nakita niya, nag-struggle ako. And very professional sila. Kilala nila kung sino yung, or alam nila kung sino yung nag-struggle dun sa alon. So, binigyan niya ako nung live buoy yata, yung tawag doon, yung orange na parang donut. And then, kumapit na ako doon. That's the only time na, or maybe couple of times sa buhay ko na sinabi ko na parang hindi ko kontrolado kung ano yung mangyayari sa akin. So, please be careful, lalo na sa mga lumalangoy sa dagat, di ba? But, buti na lang talaga may mga staff doon or mga nag-guide doon na very professional sila. And habang nakaganon ako sa donut, nakikita niya kasi lumalangoy pa ako. Sabi niya, kaya mo naman lumangoy eh. Try mong bumitaw. Sabi ko, hindi na. Baka mamaya, kung anong mangyari pa sa akin, di ba? So, buong session ng snorkeling, nakaganon lang ako sa Hindi niya naman natanong kung kailangan ko nung vest. But anyway, that's it. So, yun lang yung kwento kung paano ako muntik mamatay dito sa Australia. So, ito ang natin, di ba? Buhay Australia or buhay sa Australia. So, nanay, tatay ko, mama, papa, sorry, huwag niyo akong papagalitan, buhay pa naman ako, but mag-iingat na ako sa susunod, may mga lessons akong natutunan doon eh. Diba? So, sorry, excuse me. Yung ramen yun, lasang ramen. Ramen. Tapos, yun lang, maraming salamat sa lahat ng mga sumusubaybay, nanonood. Almost 160 subscribers na tayo. Kala ko nung una walang manonood dito. But anyway, maraming nanonood. Yung isa nga, di ba, mag-go 1K na video natin. So, thank you and salamat sa suporta and sa pag-stay sa mga kung ano nung pinagagawa ko rito or pinagagawa namin. Alright, see you. Salamat. See you sa next vlog. Bye!